17. Magawa po tayo ng ating cue. Para naman sa ating title is Mata na naman yung cue. So, gagamit tayo ng ating 16 Victory Trials. So, sa ating umpisa, 16. So, dyan, yan, tapat lang dun sa amin. Ito ang tapat nito. Okay. So, maraming sukat nito. Huwag natin siya cute talaga sa atin. Kapag cute, usually ano yun eh. Usually, malakot siya. Sige, 4. Tingnan 4. Sa 4. Sa liguhit para mas matapat. Mas pantay. Then, yeah. Ito. Sa tapat dito, sa okay. Let's go ahead and height, which is 4. Para ka ng gitna, huwag lang dyan. Pantay niya. Tapos, yung ginagawa ko ni Ben Final is yung construction mode. Wala kayo visible na. Okay. Sa ating final, patay natin yung kapal namin sa darker natin siya to make it darker. Nice. Samayin niyo muna yung shining like a diamond, we're dreaming hard. So, meron tayo Princess Cube. Okay. Sa paggawa naman ng ating pattern is, kuhin lang natin yung sizes. So, paano naman yung gagawin into this trading cube. So, na dapat pinagpakay hindi siya ka-fashion. Pero, sige. So, kailangan, kung 4 yung andito, dapat 4 din yung andito. Kasi pantay-pantay yung cube. 4 dapat apat yun tapos meron siyang post dito natin. So 4 so 12 16 medyo masikip na. What if i-3 muna natin sila. So
3 yan. So 3, 6, 9, 12. Tama lang dito sa atin. Plus itong 1 sa ating pauslit. Yung doon. So 3, 6, 9, 12. Okay. Ganun na siya ngayon. Okay. Tapos, make sure nakapag-volleyball kayo. Meron kayo another. Tapos, yung kapal niya, 3 din. Kasi pantay-pantay. Pero kapag gagawin nyo na siya sa actual, kailangan mas malaki yung sizes. Hindi lang sana sa kailangan about 6 or doble pa. Diba, pag 8 kasi malaki na yun. So, kailangan 5 or 6 yung ating size. Okay. Tapos na process. Sakit ang mga naman kasi fresh. Make sure kasi namin collect. Okay. Ang gagawin natin dito is close na yan natin. Ay! Ano sa gagawin natin. Dahil dito. Pantay nyo lang siya dito ay para hindi kayo nagsasabat ng natin. After natin, dapat dito sa kabila, pangalawa, kailangan trigod niya. O, trigod niya, medyo masakit na pala dito. Kasi, talagang natin. Pagpay nyo lang yun please be mindful na kapag banking, blowing, pag bigay sa release. Pag banking yan, okay, sila sa kanila. So, lagyan na natin yung wall para mas lagyan natin. Okay. Okay, so ilisin natin ito. Dahil balik. Bakit sa aking reference. So, dito lang tayo magwa-1. So, from here, so, ito ay laging magsimula sa 0. Sign mo na pala ito. Hindi na ito kasama dito. Kasi magsukat kayo ng 1-1 kasi connect nyo na lang na gano'n. Next. Kasi kayo ito sa test na ito. So, like ko parang bukas. Okay. So, magamit tayo ng ating 60 degrees. Ano ba yung 60 degrees? Parang malaman. Pero sige, trust our instincts. Pero, hindi ko yung parang natin ako. Ayun, medyo siya malaman. So, 45 yung maligid.
dito class, kailangan natin siya i-usli ng konti para parang hindi ka nito. Space lang siya. Sige, i-revise natin. Yung phone, ano siya eh, ganyan siya. Dito yung fold. So, ang gagamitin natin ito ng fan is, ano to? Dashes on lines. The dashes on lines. Yung mga gawin ko natin is, hirap nito class, kaya please, gawin naman ito. Please naman, gawin ito. Dugot pa, miss nila ito. Yes. Okay, dugot. Another. Sa kanya for 5 minutes para i-din na. So, ayan. Isip na. Pwede nyo siya itaas dito ay para meron siya ipantay dito. Ipantay na lang siya. Sayang kasing space dito. Madami pa. Mag-prepare kayo ng folder ninyo kasi kailangan nyo perform as actual packaging. So, nasa ko ang button nyo Google Production. Turn ito part na kasama din sa packaging. Please, magawa kayo nito. Dapat ganun kayo nagawa kasi sa mga slot na gumagawa sa inyo. So, ito na yung ating pattern development. So, hindi ko na siya naiusog dito kasi alam kasi so, ang size nito ay 3 lang. Pero itong actual natin 3D cube natin is 4. I-adjust ko kasi kapag 4 yan, masikip na siya. Kaya please, iusog nyo siya dito kapag magtutulog kayo. Okay? Please, be mindful sa ating mga dashes of lines. Itong mga dashes of lines na ito is, ito mamaya yung if-fold. Yan. Ito yung fold. This is our plate number 1. Plate number 1. Plate number 1. Cube.